Tsaka ang yabang, nakakapagpatigas siya ng pagkalalaki. Can money buy happiness? Nabuo kayo yung formula na P-I-N-O-Y. Alam mo ba kung ano yung P-I-N-O-Y? Diskarte o diploma? Magandang umaga sa inyo. Kasama natin ngayon ng isang tanyag at napaka-inspirational na tao sa larangan ng pagyaman. Naku po, maraming salamat Mr. Mosh Manica sa pag-imbita sa akin for this interview. Grabe. Tinitignan pa lang kita pakiramdam ko yayaman na ako. Kasama natin ngayon ang isang napaka-inspirational at tanyag na tao sa larangan ng pagyaman. Meron siyang... Oh, yung sabi mo po ka dyan. Ikaw ba bumili niyan? Sorry. At meron siyang 299 businesses. Sir, ano ba yung isa sa mga business niyo? None of your business. Meron tayong 5 may init na tanong para sa ating Mr. Mosh Manica. Simulan natin sa unang tanong. So, unang katanungan, Mr. Mosh, diskarte o diploma? Buti na tanong mo yan. Alam mo ba kung saan nanggaling ang salitang diskarte? Nanggaling yan noon sa isang Romano na nagngangalang Rene Descartes. Paano po dumiskarte? Ito, payong milyonaryo. Mapit ka. Mapit ka! Nung nasa sinapupunan pa lang ako ng nanay ko, gusto ko na maging negosyante. Sinisipa ko yung tiyan niya pag gumagawa siya ng mga bad business decisions. Nabuo ko yung formula na P-I-N-O-Y. Alam mo ba kung ano yung P-I-N-O-Y? P-I-N-O-I? Ano yun? Di mo alam yung P-I-N-O-Y? Peso Investment Numerical Offspring Yield. Ito yung makukuha mo pag kinonvert mo yung pangarap na anak mo multiply sa utang na loob na ginugudgud mo araw-araw sa kanya. Sunod na tanong, at tinatanong pa rin to sa buhay ng isang tao. Can money buy happiness? Masaya ka ba? Ito si Sir Mosh. Siyempre masaya ako. Hindi nga. Hindi po. So si Mr. Mosh Manica ay merong online course kung paano kumita ng 100K. So Mr. Mosh, paano po ba kumita ng 100K? Buti na tanong mo. Sumali ka sa course ko. Magkano po ba? Eh di 100K, Ang susunod na tanong ko, Mr. Mosh, ang daming netizens, ang daming mga viewers na nayayabangan sa'yo. Mr. Mosh, bakit ka ba mayabang? Ako pa mayabang? Alam mo, ang yabang, kailangan mo yan. Social construct lang yan. Minsan pinoproject kasi ng mga hater yung perang nakukuha ko. Ang confidence, nangyayari lang yan pag nagpapahina ka ng loob. Ito, di ko kailangan yan. Mayabang man ako sa mata nila, hindi ako mayabang sa mata ng Diyos. Paano ko alam? Kausap ko siya. Tsaka ang yabang, nakakapagpatigas siya ng pagkalalaki. And for our final question, Mr. Mosh Manica, posible ba na ang babae mas yumaman sa'yo? Babae? Nasa root word pa lang eh. Sabihin mo, yumaman. Yumaman. Di naman yumawoman. Sabihin mo, money. Money. Di naman womani. Manny Pacquiao. Mayaman. Ulul! Yumaman. You're fucking kidding me. Sabihin mo, pera. Sabihin mo nga pera! Pera! You can't spell pera without pare. So, before we end the interview, Mr. Mosh, any final words para sa mga ating kababayan na nagkumakayod, naghihirap, magtrabaho, nasa arawan, yung mga nangangarap maging katulad mo? Para sa mga nangangarap, Libre lang mangarap.